Hi guys! Samahan niyo ako magluto ng tinolang tahong. So yan, nagigisa ko ng bawang, sibuyas. And then, pag naluto na yan, idagdag na yung luya. Ayan na yung luya. After matoast, lagyan na natin yung tahong. Then, add water, salt, and pepper. Naglalagay din ako ng konting asukal para mabalance lang yung lasa. Ayan na, halo-halo lang guys. And then, ito yung extra nating luya and sayote. Naglalagay ako ng extrang luya para, alam mo yun, lasang-lasa talaga yung luya sa sabaw. Ayan na, add na natin. And then yung sayote. Add tayo ng chili. Add din tayo ng chili, pampalasa din yan. Ayan, hintayin lang kumulo. Tapos maglagay tayo ng dahon ng sili. Optional lang yan guys. Tapos ayan na, tapos na. Thank you!